sa bahay ng tita ko sa Dakulang Tubig. Ayan, napasya lang tayo dito. Kasi ngatid ko lang yung kapatid ng mama ko. Ito yung bahay nila ng tita ko dito sa Dakulang Tubig, San Fernando, Camarines Sur. Okay, mamaya biyahe na tayo pauwi sa bahay. Peace! Tayo sa bahay ng tita ko. Sa bahay ng tito ko. Ayan. Oh, hi kayo sa vlog ko. Hi kayo sa vlog ko. Ay pala yung ibon. Ito, naka-video ka. Oh. Ito sit. Ayan. Sisi, pala siya pala. Oh. Sa bundok ngayon, yan. Wag ganda dito. Ang kinakain niyo pala aging. Iba naman dun sa ibon natin. Yun yung isa. Dalawa pa sila. Kit nila eh. Mga katropa ni Chiu Chiu, lapitan natin. Iba din sila. Pero ang tuka nila, ano din, pares ng Chiu Chiu. Juliana. Dalaga na si Juliana. May kuro-kuro oh. Laki ng mata niyan. Papasikat siya oh. Sa camera. Sir. Tropa yan. Sila, nag-uusap-usap sila. Ang dami ng bunga na ano, tingnan mo. Oh, yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dami. Daming bunga na avocado. Lagi po. Oh, shout out oh. Mga aki. Dahil ni Bede oh, mga tindahan. Ito mga kapagabahan. Mana kami? Ano Parawal sa tindahan. Sa bundok, ang gandang bundok oh, wow. Fernando.
sitwasyon. Sa elementary school. Joyride din tayo. Joyride sa bundok. Napakaganda ng quality nitong itong mic na bilhin natin sa Shopee. Malinaw ang kanyang favorite place ko dito sa simbahan namin sa Shalom Lupi Presbyterian Church. Bukas po yung ika 17 years ay 20 pala 20 years anniversary bukas sa aming simbahan Shalom Lupi Presbyterian Church. Yan, natin tayo bukas. Lord na umabot ng 20 years na aming simbahan
Barangay Lupin. Shout out. Seaborn. Ride na. Barangay Pipian. San Fernando. Ito ang pinaka-famous na barangay dito. Barangay Pipian. Ang pinaka-malapit ako si Kuya Junjun. Shoutout kay Kuya Junjun. Anak ni dating driver sa naghatid sa amin ng gamit. Manay TV. Yan. Ilog, iniilog. Kaya mga aso dito sa lugar na to.